Hello guys! Welcome to our new video. So today, it's a very interesting day kasi dadalhin ko kayo sa part-time job ko sa ibang farm. So yun guys, ginagawa ko is gumigising ako ng maaga bago ako pumunta sa work kasi kailangan ko maglipit at syempre para mag-prepare ng mga kakailanganin ng anak ko. So yun yung ginagawa ko guys, nagpe-prepare na ako ng mga bote niya at tubigan niya. Pinagluluto ko na rin ng breakfast and lunch yung anak ko para kapag iniwan ko siya sa daddy at lola niya, naka-ready na lahat. Nakapag-change na ako guys at bigla namang gumising tong anak ko ng maaga, so no choice ako para i-prepare yung mga babaunin ko sa farm na bit-bit ko siya. Kapag gumigising tong anak ko guys, very clingy niya talaga. So normal lang yata sa mga baby. Ayan, magmo-moment muna kaming magina kasi mamimiss ko siya. Mommy gonna go for a walk. Ayan, baon ko guys sa work sa farm. May biskwit ako at nagdadala rin ako ng kape at tea kasi sa farm guys, hindi kami libre pagkain. So, kailangan namin magdala ng sariling pagkain. And, nag-prepare na rin ako ng tanghalian ko at some extra food. Nagbabaon din ako guys ng energy drink minsan sa farm kasi sa work ko talaga guys, sa farm is kailangan ng full energy kasi doon is parang nagwo-work ka sa or nagwo-workout ka sa gym. Kaya kailangan full energy ako. Dito guys sa farm sa Australia, kailangan mo ng sasakyan. Car is very important kasi malalayo ang lugar dito. Hindi katulad sa city guys na kailangan mong mag-commute or maglakad. Dito talaga is kailangan mong mag-drive. Kasi aabutin ka ng siyam-siyam. Nandito na tayo guys sa farm. So, dyan ako guys mag-work. Ang tawag dyan ay shearing shed. So, dyan yung work area ko for today. Nandito na tayo guys sa loob ng shearing shed and ang ganito itsura ng work area ko. So, sila pala yung mga shearer guys. Sila yung mga nagtatanggal ng mga balahibo ng tupa. And yung trabaho din namin ay nakadepende sa kanila. Ito yung mga tupa guys na kailangan nilang i-share. Ayan, ang dami nila, no? Meron pa yan guys sa labas. So, it will take 1 to 2 days para matapos nilang i-share silang lahat. Kapag natapos na i-share guys nila yung mga tupa or tanggalan ng balahibo, ang ginagawa namin is kinukuha namin yung wool para ilagay sa table. Kapag nailagay na namin sila sa table, ang ginagawa naman namin is tinatanggalan namin sila ng dumi para ilagay namin sila sa wool press or yung sako na pinaglalagay ng mga balahibo ng tupa. Siya pala guys yung pinaka-boss namin or tinatawag na wool class kasi siya yung nag-check ng quality ng mga balahibo ng tupa. Kapag natapos na namin tanggalan ng dumi yung balahibo guys, so ayan yung ginagawa ko is nagwawalis-walis at nagpupulot-pulot ng mga maliliit na balahibo ng tupa. Morning break time na at syempre need natin mag-recharge. So ito yung guys yung baon ko. May energy protein ako and then biscuit
And also pala guys, may baan ako sausage. Ito, isang sausage lang baan ko. So, iinit ko na lang muna siya para masarap. Back to work na kami. By the way guys, siya pala yung partner ko dito sa loob ng shearing shed. Dito pala guys, sa loob ng shearing shed, kapag marami ang shearer or more than 3 shearer, kailangan nila ng 2 rouseabout or depende na rin sa boss kung ilan ang gusto niyang tao sa loob para mapabilis ang trabaho. So, ganyan lang talaga guys yung ginagawa namin dito sa shearing shed. Ulit-ulit lang talaga kami hanggang talagang matapos yung oras ng trabaho namin dito. By the way guys, ang ganitong trabaho is super easy lang. Pero kapag wala kayong experience at hindi pa kayo sanay, mahirap siyang trabaho. Kaya lang naman ako guys natuto kasi sa farm namin kapag may nagsisharing, tumutulong din ako sa loob ng shearing shed. Ang dati naalala ko, ang ginagawa ko is nagtatanggal lang ako ng stay ng wool. Pero syempre, I want to learn din. So every time na meron nagsisharing sa farm, lagi nila akong tinuturuan kung paano i-pick up ang wool. Noong una talaga super hirap niya kasi syempre zero experience, pero kapag natutunan mo na siya kung paano i-pick up ang wool, super easy na lang siya. Ang kailangan mo lang talaga dito is diskarte at lakas ng katawan. At syempre dito sa loob ng shearing shed bawal ang marte. Lunch break na. So, ito yung kaisambaan ko. May black rice ako at scrambled egg with tuna. Habang naka-break kami guys, itutur ko muna kayo sa loob ng shearing shed. So, ito yung wool press kung saan namin nilalagay yung mga balahibo ng tupa. At ito rin yung mga ibang length ng mga balahibo ng tupa. So, may maikli at may mahaba. So, itong racks na to, dito namin nilalagay yung mga iba-ibang length ng mga balahibo ng tupa. And then, ito, dito namin nilalagay yung mga may dumi ng balahibo ng tupa. And this one also. And ayan, mga naka-break pa rin sila kasi lunch break pa nga. And also, dito namin nilalagay yung belly wool. Ayan, balik to work again tayo guys. So, ayan nga, paulit-ulit lang din kami guys. Hanggang matapos yung oras ng trabaho namin. Dito sa shearing shed guys, uso ang tsikahan o chismisan. Kaya ayan, kahit nag-work, chismisan kami ng kung ano-ano. And also guys, dito, ang mga ka-work ko, mababait. Kaya na-enjoy ko talaga mag-work sa loob ng shearing shed. Kahit mabaho or mahirap man siya, pero worth it naman. And also guys, marami din akong nakikilalang tao, lalo na kapag nag-work ako sa iba't ibang farm. And also, iba rin yung mga nakakasama kong tao sa loob ng shearing shed. Hanggang dito na lang guys, and I hope you enjoy watching. See you! Bye!